Nasubukan nyo na ba itong DIY na anti-anay or anti-bukbok sa mga kahoy? Gamit lamang naphthalene balls tsaka kerosene o gaas. Murang-mura lang po ito. 32 pesos lang kasi yung gaas nabili ko ng 20 tsaka yung naphthalene balls ay 12 pesos. So ang gawin natin sa naphthalene balls ay papowderize natin siya para mabilis matunaw. Tapos ilagay natin sa lalagyan, hahaluan natin ng gaas. Yan. Tsaka natin imi-mixed. Pwede naman gamitin yung lumang brush. Pag wala kayong lumang brush, pwede naman tela. Pero maglagay kayo ng gloves sa kamay para malakas kasi yung amoy neto eh. Ayan, imix lang natin ng imix para matunaw yung naphthalene bago natin i-apply sa kahoy. Tinuro po ito ng panday, kaya i-share ko din po kasi mura lang po ito. Compare mo naman dun sa mga nabibiling mga anti-bukbok tsaka anti-termites na mga product. Eh, hundreds po yung ano nun eh, price eh. Ito mura lang, 32 pesos. Apply na po natin siya sa all size ng kahoy. Ayan. Brush lang natin, kunti lang po. Malakas po yung amoy nito. Kailangan natin magsuot ng mask. Ayan. Lagyan lang natin, tapos i-dry lang ito ng siguro one day para matuyo siya bago natin gamitin yung kahoy. Effective po ito. Promise. Gamit na din po ito dito sa bahay namin. Papakita ko mamaya. Yan, i-brush lang po natin ang i-brush. Lahat ng kahoy. Ayan. Marami po siyang ano, ma-apply yan. Ayan o, ang dami ko nang nalagyan. Ayan na siya malinis. Tsaka wala nang amoy. Monday lang wala na yung amoy niya.